Habang siya ay nahihirapan, ma'am, sa ospital, ano po yung sinasabi mo sa kanya na Ano? maging malakas, na Opo. may pagdadaanan siyang mga ganitong Opo. operation? Anong sinasabi niyo sa kanya? Sabi ko, kapit lang siya, tapos mag-pray lang. Kausap niyo po si Lord, ano po yung palagi yung Siyempre dinarasal po, sa kanya? bigyan ng time na makasama ko pa siya. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Rhea Bayoca at ang kanyang alalahanin ang hospital bills ng kanyang mister. Nakakatapos pa lang sumailalim sa isang operasyon sa puso. Kamusta na po ang kalagayan ng iyong mister ngayon? Under recovery pa po siya. Kailan po ito na-operan po? Kang July 26 po, 2025. Nag-start po siya nung January. Tapos, hindi siya totally na-diagnose nung January sa heart. Nung March po, inatake siya. Doon po siya na-start na ma-diagnose for heart. Tapos, nung July 20, inatake ulit siya. Tapos, 24, another heart attack. Tapos emergency siya nung 25 for heart operation. Opo, sa ngayon naging successful naman po yung operation. Opo, Nasaan na po itong mister niyo? nasa bahay po. So nagpapagaling na lang po Opo. siya. Pero before ito, ma'am, matagal na po ba siya talagang may sakit sa puso, itong mister mo? Hindi po, ito lang na March 2025. Before ito magkaroon ng ganitong sakit, ano po yung pinagkakakitaan po niya? Driver po siya sa L3. Driver po ng private company. Opo. Ikaw naman po, nanay, ay isang... Ano lang po, sa bahay lang ako. Opo, ilan po yung anak po ninyo ni mister? Wala po kaming anak. May anak po ako isa. Yun pa ang kasama namin. Kailan po kayo nagkakilala ni mister? Last year po. Habang siya ay nahihirapan, ma'am, sa ospital, ano po yung sinasabi mo sa kanya na Ano? maging malakas, na Opo. may pagdadaanan siyang mga ganitong Opo. operation? Anong sinasabi niyo sa kanya? Sabi ko, kapit lang siya, tapos mag-pray lang. Tapos pag kausap niyo po si Lord, ano po yung palagi yung Siyempre dinarasal po, sa kanya? Bigyan ng time na makasama ko pa siya. Pag siya po ay nanonood ngayon, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya, ma'am? Pagaling ka lang, tapos kapit ka lang. Hindi kita iiwan. Si mister po ay hindi nakapagtrabaho. Hindi po. Kayo po ay housewife. Saan po kayo kumukuha ng May pang-araw-araw po ninyo? may tindahan po ako sa bahay. Tapos may pension, SS pension po siya. Tapos yung mga kapatid niya po, tinutulungan kami. Ngayon ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung inaalala po ninyo? Yung sa bill po namin na 600 plus pa po ang balance namin sa hospital. 600,000 pesos po itong Opo. mahigit 600,000 pesos. Opo. Total bill namin sa hospital, 1.3. 1.3 po. Yung iba po na iingi ko na po na yun na lang po na balance na 648,000 plus po. Para sa kailingan na ito ni Nanay, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, si Ma'am Rhea ay lumapit po sa ating program at humingi po ng tulong patungkol dito sa hospital bill po ng kanyang mister. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Papuntayin lang po sa ating sinanay sa table po, Ako Bicol Desk, para po matulungan natin siya na ma-zero balance yung kanyang babayaran sa hospital. Ganyan lang po sa atin yung hospital bill, valid ID, and medical abstract. So ibig sabihin, ma'am, pag nakumpleto na po itong requirements ni Ma'am Rhea, ay sasagutin na po, gagawin ng lahat ng Ako Bicol Party List na masagot na po itong hospital bill po ni na Ma'am Rhea. Wala po siyang babayaran cash, pupunta lang po siya sa ating table. Ako Bicol Desk po, para po matulungan siya. Opo. Ako Bicol po, lagi handang tumulong sa kanila. Pag po siya magkatabiling lumapit sa atin. Opo, Ma'am LB, ora mismo po ngayong araw, pwede na siyang pumunta po dyan sa inyong opisina. Yes po. Patuloy lang po natin magdasal. Patuloy lang po tayong maniwala sa Panginoon. Ang lahat po ng bagay ay may katapusan. Lahat po ng pagsubok may solusyon. And continue praying lang po. Pagpasalamat po tayo na Ako Bicol Party List po. Lagi pong nandito para tumulong sa kanila. Tayo po ay handang tumulong lagi at lagi ko po sinasabi sa kanila, wala po tayong hinihinging kapalit. Tumutulong po tayo sa abot ng ating makakaya. Ang hinihingi lang po natin ay konting konsiderasyon po. May mga documents po tayo hinihingi. Konting tiyaga po sa pagpila. Kasi marami po maghihingi sa atin ng tulong. Yun lang po. Sagot na. Gagawin ng lahat ng Ako Bicol Party List para masagot na po itong
hospital bill po ninyo. Opo. Ano po yung nararamdaman Masaya po ninyo? po. Napalitan na Opo. ng ngiti itong luha na kanina dahil sa pagmamahal niyo po kay Yes. Mister. Ma'am Rhea, maliban dyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin mo rin po ito na iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. Tanggapin niyo po ito rin na 10 kilong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Huwag po kayong mag-alala, meron po kaming staff na lalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Thank you so much.